Pero baliktad. Sama namin si lahat. Ay, ang cute. Welcome to our vlog. Punta kami Bagasbas with my sister Cathy and pamangkins. Kami ngayon sa Bagasbas. Pero baliktad. Sama namin si lahat. Ah, si Kat. Kumakain na ako at gutom na ako. Kat, kain na daw. Kain. Kumain na muna. Buksan mo na itong plato. Uy, Kat, kumuha na kayo itong plato. Ewan ko mo kumakasya yung dalawang. Sila ayos ko na yan. Dadalawa. Ganyan ang time price. Price daw. Ano yan? Laso kanin? Laso. Wow, lalaki naman niya. Makamis naman. Lalaki na. Hey, looks like a place. Looks like a place. Ah, lagyan natin ng ilaw at madilim na. Sarap ng kat, matamis? Ayan, aking mga pamangkin. You want? Sayang wala si David eh. Bangkok. Ayan, ang gabi sa Bagasbas City. Bakit parang blurred yung camera? Blood. Blood. Na-upload mo, ganda kaya makaabyan. Yung liwanag na langkat. Gabi na. Madilim na. Legpetize na. Wait! Pepsi! Anong Pepsi ka dyan? Di ka pa kumakain. Star? Hindi ka pa kumakain, mag-Pepsi ka na kaagad. Ano tayo? Napakot daw. Wala na. Pabili ka. Hello. Hello kayo sa vlog. Ayan na. Madilim na. Nandito pa rin kami sa may beach. Ano bang gum? Ano man lang sa bahay? Kaya. Pikas! Hey, baby boy. Na. Hindi ka pa kumakain. Lalagyan. Walang front na flashlight. See the stars! Ha? I see stars! Saan? Stars! Ha? Dilimate. Wala tayong flash. Hindi nakita. Where's Andromeda Galaxy? 6:40 pa lang pero ang Where's dilim na. Andromeda Galaxy? Andromeda Galaxy. Nandun ako doon sa Dito kami ngayon sa wall, seawall. Hindi nakita yung dagat. Libang sa ano eh. May... paano hindi? May nakikita laro. Let's give you your okay, cameraman's got that. He's gonna force us to give you your Dadaanan namin. Sige. Hindi nga lang siya na... kulay silang sartol. Dadala tayo doon sa bahay. Baka after lunch na at napuruyat ito Mga ah. after lunch. Kuya Francis. Agol ka nga pasanggip-sal na kami. Nag-ano nga rin ng pork ano? Nagda-diet nga rin yun eh. Uy, Ben. Sa ano, nagsanggip kami May. Grabe po. Oo, nagsanggip yan. Ah, Yung birthday niya. Sa amin ano. Sabi ni Kuya Rob, masarap po.
go na. Oh, Going again, home. 3. Vlad, ayan na may ilaw. Dyan, huwag tumawid. Dyan. Balik ka na, Vlad. Suit ng slippers, bilis. Tawa kay mami. Oh, ayan na, walang sasakyan. Let's go. Tawid, dali ka na dyan. Okay, going home. Ikaw naman dala ni Pipi, oh. Sabi tayo. Madilim na nga. Hawak si Vlog. Let's go home. Kita. Para hindi ka na daw mahirapan pag paano. Pag Oo, uwi. sige. Tsaka pasiyo na rin namin. Hindi na rin ako nakakadaan doon na. Matagal na. Huling punta ko doon kay ate doon. Doon ka na sa loob. Ay, sa labas. Doon ka na kay daddy mo. Hoy! Kay daddy na. Matabi daw siya kay Matabi ba? Rojan, oo. Kasya ba siya? Manonood sila. Maliit man lang. Ayan na, naka-ano na sila. Bye. Hello, bye-bye. Thank you. Minsan lang makasama. Ate Sam. Ay, sa atin na. Ilipat ko na lang doon sa akin. Si Vlog na doon. Get out of here. Get out of here. Loko kang bata. Ando na sila. Ayan. Okay, let's go home. Bye, Rojan. Dito na kami. Hinatid namin sila Kat. Tingnan mo yung goat. Tingnan mo daw. Dito na lang daw niya. Wag na? Diyan lang, oh. Hindi, ma? Hindi na. Nakatali naman. Nakatali naman. Magbukas pa siya naman kayo. Ayaw, madala kami ng ano. Yes. Bye-bye. Ito na po kami. We're back. Ha? Lush. Suguto ba ang banyo ka? Wide. No. Ito ang aming napaka-cute, super liit na Christmas tree. Yan, hindi ko na na-video yung paggawa namin ng Christmas tree ni Vlad. Hindi kami nakapag-video, pero super cute. Ang dami nga lang wires na nakapaligid dyan. Pero, sa ano naman yan, sa computer, sa internet yan. Ayan. Masaya na si Vlad dyan sa kanyang napakagandang Christmas tree. Okay guys, unbox tayo. Santa Claus toy. Kaya natin ilagay dito. Bubble pa talaga. Naman hindi siya. Merry Christmas. Ito na sa wish ko lang ma-under ka sa Santa. Wish ko lang talaga. Tapos tignan ko na. Pag nailagay sa kakagalan sa kanya, ipapakita. Nabili ko lang sa Shopee. Lagay ko na rin yung link sa description. Let's see. Saan hindi mahulog sa Santa Claus? Cute talaga
Diba? Gawin natin yung organize. Buksan ko na rin yung organize. Kasi marami ng kalat goods. Check natin yung organize. Para mahiwalay yung mga damit. Natin. Ito na. Ganyan siya. Then, decluttering tayo. Ayusin ko rin yung mga damit. Ano laki siya? Laki na. Then, lalagay mo yung box sa loob. Para lang sa loob ng box namin. Cute niya. Laki rin ah. Sakto sila sa box. Siya malaki. So, yeah. Lagay ko na lang yung link sa description. Okay na rin siya. Ilalagay mo sa box. Okay na rin yung quality. Nalagay lang siya sa loob ng cabinet or pwede mo siyang ilagay sa kung meron kang box na gusto mong i-organize. Yan. Ganda. Dalawa yung binili ko pero baka hindi naman ko lang pakuli.